Hello, yan, welcome sa Ritch Paderan vlog. So yun, sa video na to, may papakita ko sa inyo paano nga ba magkabit ng tempered glass ating cellphone. So yan, so bagong lahat, yun, ipapakita ko sa inyo yung mga tatlong klase, tatlong klaseng tempered glass na pwedeng kabit natin o yung maging screen protector sa ating mga cellphone. So yun, una ipakita ko sa inyo yung regular tempered glass. So ito yung pinakamurang tempered glass na kung magpapa-install ka ng tempered glass ay ito yung regular na tempered glass. So papakita ko sa inyo kung ano itsura ng regular. Yan, buksan muna natin So ito yung itsura ng regular. So parang clear lang yung tempered. So yan. Pag ikabit natin to sa ating cellphone, hindi siya totally covered yung buong screen natin cellphone, kaya medyo mura lang to yung singilan pag ganito. Yung regular tempered glass tawag ito. So yun, tapos tayo sa regular. Pangalawa naman is yung premium tempered glass. So yun dito, pagkaibalik yung sakop sa buong screen talaga na cellphone natin. So mas maganda to kung ito yung ikabit sa cellphone natin kasi sakop. Pag once malaglag yung cellphone natin, so hindi masyado mapiktuhan yung screen natin cellphone. So yun, ipakita ko sa inyo yung premium tempered glass. So nakalagay siya dito. Sabi natin gas. So yan. So ito yan. Dito sakop lahat yung screen natin cellphone pag i-install natin yung premium tempered glass. So mas maganda kung makakabit kayo ng tempered glass, mas maganda yung premium na tempered glass kasi sakop yung screen ng cellphone. Ngayon naman yung ito naman yung ceramic. So ceramic, itong ceramic ay hindi po ito nababasag na tempered glass. So ito siya, pwede tupihin. So pakita kayo ito yung ceramic. So natutupi siya yan. Ang galing, no? So natutupi siya. So ito namang kagandahan dito, once na malaglag ng cellphone, hindi siya na mabasag. So ibig sabihin kung malaglag na siya, so hindi siya nabasag. So mas maganda rin po para hindi papalit ng tempered glass kasi mga dito kasi pag nabasag ko mas na siya pag nalaglag ko siya pag nababasag ko. So yun lang. So yun, papakita ko sa inyo kung paano nga mag-install. So i-install natin yung so dito may hawak ang G7 Pro. So dito yung install natin ng tempered glass. So yun, ito pala yung sample ng yung premium so hindi siya sakop. So yun, dito lang yung tempered glass. So ito yung regular tempered glass. So magpakabit ng tempered glass, maganda yung premium, hindi kayo ceramic. Pero pwede na rin ito kung hindi sa budget.